Wala lang, trip ko lang. Para may content. So today, magluluto tayo ng lumpia. Tara! So ayan, balik na natin yung audio. Kung na-enjoy mo ang video na to, paki-hit lang yung like button. Pabutin natin ng 50, okay? Shoutout nga pala sa lahat ng kapampangan na nasa iba't ibang bansa. Luwid ka, bro, sis. Okay, see you next vlog. Dahil tinapos mo yung video, tuturuan kita ng bonus na sausawan. Garlic, chili, fish, lemon, sugar. Mas manyaman ni Nito larang fresh. Tigla ng misis niya.